So hi guys! I'm back! So ngayon guys, samahan nyo kami kasi susugurin namin yung isa sa mga pansiteria dito sa Sampaloc, Manila. So bali mamaya pupuntahan natin yung Pansit Batil Patong ng Sampaloc. And may nagbabalik. So, papakilala ko sa inyo ang aking mga kaibigan na nagbabalik fresh from barko. Ayan, si Donna Girl at ang Michelle. Siyempre, guys, kung kayo ay regular na nanonood dito sa aking vlog, itong mukhang to na nakakasawa na, yung naka-red. Ayan, palagi nyo na siyang nakikits. Pero ngayon guys, dadaan muna kami dito sa UST para mag-church. So as you can see, yung place very, ang ganda. Ang daming puno. Ang sarap lang tumambay dito o di kaya maglakad-lakad. Actually marami naglalakad-lakad dito tuwing hapon. Ata. O magbubudots daw siya. O sige nga, magbudots ka. Ay, oh my gosh! So nakakaloka siya guys. So ngayon, bali dito muna tayo naglalakad-lakad dito sa UST grounds. Ayan. Oh, di ba? True. So di ba maganda dito maglakad-lakad? Yeah. So yung dalawang yan is mga akuan na yan. Mga sosyalin. Mga sosyalin. Kami, mas sosyalin siya. Ay, ito, walang kapantayan. Nag-iisa yan eh. Ano yan? Heredera yan na call center. Oo. Nag-iisa yan. Si Baradang. Heredera. Ang ganda talaga dito ang ganda ng grounds nila, no? Anong tawag sa building na yan doon? Ito, yan. Parang maganda mag-picture dito. True. Parang maganda siya guys, oh. Oh, di ba parang nasa Italy. Oo. Ganda. Pang international yung scene niya. So malapit na kami sa church mamaya guys. Ika-cut ko 'yon pag malapit na kami sa church. Tayo sa pedestrian, wag tayo. Ay ganun. May tawiran po. Baka mahuli tayo nito. Gusto ko doon sa UST doon. Doon na school ba yan? Dito? There. Yung UST doon na Ay, gusto ko rin ng ice cream, dirty ice cream. Ay, yung ipapakita ko pala sa inyo yung ground guys ng UST. Ayan. Actually, pag hapon, maraming mga kuwan dyan na naglalaro. Tapos maraming boys doon naglalaro pag hapon, di ba? Ang saya. Nati boys? Sure. Pwede makita ko doon. Hindi, pag hapon, naglalaro pag hapon. So, ayan siya. So, hanggang dito muna guys, papasok na kami sa church later. So guys, bibili kaming ice cream. Ay, wag ka dyan sa Si gitna. Kuya. Papakamatay ka. Bili kaming dirty ice cream. Ayan o. Wow. Oy, baradang ko. Ako po, mango. Mango lang. Mango and Mix mo na. cheese. And avocado. Ayoko. Ay? Pasalit siya ko. Daka? Yung baradang. Busy sila sa kakapicture.
Hi guys, kasalukuyan nga na nandito pa rin kami sa UST at ipapakita ko sa inyo kung ano ba ang meron dito sa UST. Ayan, welcome to Espanya, Boulevard, Manila. Charot, just kidding. So dito guys, bali ipapakita ko sa inyo yung building na Spain inspired or Portugal inspired. Ayan. So guys, sa UST lang po yan. So kung gusto nyong puntahan or pwede kayo mag-mass dito during Sunday, pwede lang po siya. So bali, busy sila ngayon sa kaka-picture. Yan. Yan. So guys, bali, tapos na kaming kumain ng ice cream. Nagpa-picture-picture sila. So ngayon, bali inaantay namin yung si Jane ng girl kasi hindi siya natuloy umuwi para sugurin na natin ang pansiteria doon sa Sampalo. Hoy, Rochelle lang. Hello. So yan si Rochelle ang girl. Yung mga social na yan, si Rochelle ang girl. So guys, bali papunta na kami ngayon dun sa Sampalo, sa pansiteria. So ngayon, samahan nyo kami. Guys, may nadaanan kami na parade. Pero, ayan. Ito, sumasayaw din niya eh. So, tawid tayo. Ayan. Ayan. So guys, bali after 20 minutes of walking, nakarating din tayo sa ating destinasyon dito sa ang pangalan. Hindi ko makita yung pangalan ng pansiteria guys, pero dito na tayo, which is nag-offer sila ng pansit batil patong. Ayan. So, andyan yung mga tao. Puntahan natin. Cagayan's Best. Ay, bali yung pangalan pala is Cagayan's Best Pansit Batil Patong. Ayan. Bali, pasukin na natin si Donna Girl. Andun na siya. Hi, sir. Ano order mo? Ano order? So, ang daming tao. Busy sila. Sarap na sarap sila sa pansit. Guys, pala pa yung order namin. Nagugutom na pala. Si Donna, nag-e-enjoy na siya. Kami, nahuli. Wala pa rin yung order. So, susunod na lang daw yung aming order. Itong isang kasama namin, high blood na siya. High blood na siya actually. So, actually almost mga 45 minutes na kami nag-aantay pero wala pa rin.